For our ingredients, we have chicken breast, salt, 1 teaspoon sugar, half teaspoon fivespice, 1/3 cup tapioca flour, 1/3 cup potato flour, egg, half teaspoon paprika, half teaspoon garlic powder. Ngayon, islice po natin sa gitna yung chicken breast. Kung wala po tayong tenderizer, pwede po nating gamitin yung likod po ng kutsilyo natin para pang pound po dun sa ating chicken breast. Ginagawa po natin ito para pumasok po yung lasa sa loob ng ating chicken breast. At gawin po sa kabilang side. Kumuha po ng isang bowl at ilagay ang salt, sugar, and fivespice. At lagyan po ito ng isang kutsarang tubig. Haluin at durugin na po. Ngayon, gawin niyo na po ang Sharon Cuneta moves nyo. Balutin po ang chicken ng seasoning mix at i-marinate for 30 minutes para pasok na pasok ang lasa. I-scramble natin yung egg at gagamitin natin ito maya-maya. I-sift po natin yung tapioca flour and potato flour. Ngayon po, yung set aside natin na scrambled egg, i-prepare na po natin. Ngayon po, yung minarinate po natin chicken ay i-dip po natin sa scrambled egg. Then after that po, i-coat naman po natin siya ng flour. Siguraduhin na po natin na ma-well coat po natin siya, taas, baba, harap, likod, bawat singit-singit at gilid-gilid.
Ngayon po, magpainit na po tayo ng pan at lagyan ito ng mantika. Swirling! Painitin lang po natin ang mantika. Siguraduhin lang po natin na mainit na po ang mantika bago ilagay ang chicken breast. I-fry po natin ang ating chicken breast ng 2 to 4 minutes each side. Para naman po sa ating seasoning, prepare po natin ang paprika, garlic powder, at salt. I-combine lang po natin yung tatlo at i-mix po maigi. Kayo na po ang bahalang mag-adjust depende po sa panlasa nyo. Gawin po natin yung kanta ng Eraserheads na "O pare ko, pudburan mo na ako, wag mo sabihin seasoning." Sprinkle lang po natin yung ginawa po natin na seasoning dun sa ating chicken breast. Both sides po. Ito po yung magdadagdag pa ng sarap dun sa ating chicken breast. Titikman po natin yung ginawa nating Taiwan Hotstar Large Chicken na sikat na street food sa Taiwan. Halika, tikman na po natin yung ginawa natin kanina. So, eto siya. As you can see, medyo soft po yung gitna niya. Tikman po natin. Tama nga po yung hula ko. Soft yung gitna niya, then crispy yung labas niya. Tapos malalasahan nyo po yung fivespice. Tapos medyo garlic po siya. Tapos malalasahan nyo rin po yung konting alat. Ang sarap niya po for merienda. Perfect na perfect po siya for kids. So, ano pa po hinihintay nyo? Try nyo na! Ang sarap-sarap! Yummy! Lovely! Nalalagyan po siya ng konting dahon kasi sayang naman itong bok choy ko na tanim. Tapos kainin niya po siya. Malalasahan niyo po yung herb. Talagang napakasarap. Ano pa pong hinihintay nyo? Try nyo na.